Hello guys! Welcome to my vlogs. For today's video ay ituturo ko sa inyo kung paano magpa-check up ng walang binabayaran sa mga laboratories ninyo. 5 steps na pwede nyong gawin at i-apply sa sarili ninyo. Mindset po kasi natin yung mga Pinoy kung na hindi nagpupunta sa mga hospital dahil kadalasang problema is pera. Here are the 5 steps. Step number 1. Yung mga request na laboratory nyo is huwag nyong babayaran. Dadalhin nyo lang yun sa cashier ng hospital para palagyan nyo ng presyo. Total, tatanungin naman kayo kung babayaran nyo ba o hindi. Step number 2. Pag may presyo na yun, kailangan nyo po yung ipas sa rocks. At step number 3. Meron naman po tayong mga social worker or either malasakit po sa lahat ng hospital at pwede nyo dun yan ilapit. At magdala din kayo ng notebook. Huwag niyo pong kalimutan yung notebook kasi isa po yun sa hinihingi nila. At may konting interview, sasagutin niyo naman yung tungkol sa sarili ninyo at lalagyan din nila yun ng tata. So, step number 4. Pagkatapos niyo dun sa nilapitan niyo na either social worker or malasakit, pupunta na din kayo sa budget. Yung budget is nakikita din naman yun sa loob ng hospital. So, pwede naman kayo magtanong kung saan banda. At meron din naman doon kunting interview. So, sasagutin nyo lang yung konting interview sa budget. At pagkatapos doon, lalagyan din nila yun ng tata. So, step number 5. Pwede na kayong pumunta sa mga laboratories o kung ano man yung nasa request niyo na inilapit nyo doon at wala na kayong babayaran ni PISO. So, yung perang nilaan nyo doon para sa nasa laboratories nyo, so magagamit nyo pa sa ibang paraan na mas kailangan. At sana may natutunan kayo sa ating video at kung bago kayo dito sa ating channel, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-click ang ating bell button.